doon eh. Ito, ilang higay ko nagkaroon. Ito, kala ko, ilang higay ko. Video ko sa vlog yan. Ano? Video ko sa vlog. Eh, nagdadawin ko dito sa na. Dito ano? Dito na nagdadawin video hindi ka na yan. Diba, kami sa kagan sa now ka dito sa Peter ang kapo sa 1.5 pa kanino. Peter ako sinabi ko sa